naniniwala ako na sa labas nangyayari ang mga transaksyon. Di ba? Sa labas kaya yaman, di ba? Hindi sa loob ng bahay, hindi sa loob ng opisina. Sa labas kaya yaman, universe, okay? So, yun nga. Anyway, magandang hapon sa lahat ng mga G-Livers natin. Kumusta po kayo mga G-Livers? It's Saturday. Pero, hindi na muna tayo pumasok. Naniniwala ako na sa labas nangyayari ang mga transaksyon. Di ba? Sa labas kaya yaman, di ba? Hindi sa loob ng bahay, hindi sa loob ng opisina. Sa labas kaya yaman, G-Livers, okay? So sa lahat ng mga G-Livers natin, labas-labas din tayo pag may tayo, okay? Di ba sabi ko nga sa inyo, medyo, wag kayong di makakali. Alam mo yung, ako nga po si Gigi, di makakali. Pero dabo po ako. But anyway, so ngayon, papunta tayo sa Santa Cruz. Kasama natin si Aling Merly. Ay, Aling Merly. Si Aling Merly, hipag ko po yan. Ay, siya po ang may kagagawan kay Kier. Ayan, si Kier. So, asawa po siya ng letter F namin. Kuya ba, Fel. Alright? So, kasi meron siya nasimulan na sideline. Negosyo sa bahay. Sa loob ng, sa bahay nila. Online. Okay? So, ikwento mo nga, Timer, anong nangyari sa'yo? Mag-vlog ka. Baka mo to. Ano nangyari? Nagbebenta tayo ng mga bedsheet, diba? Bedsheet. Lagay natin bedsheet ngayon. So, paano mo nasimulan to, Timer? Nakita ko lang siya sa... Alis mo na yung face mask mo ba? Nakita ko lang siya sa chat. Online? Sa online. Tapos Yun, nag-chat kami. Sabi ko pa-order ako ng isang walang items. Bedsheet muna. Tapos may nakita ko yung tela niya maganda. Okay. Sabi ko, since baka pwede ako mag-tip na nito, mag-online. Pwede naman daw. Ayun, kada kada may mag-chat sa akin. binibenta mo na? Binibenta ko tapos, umorder ako sa kanya. Okay. May bumibili naman, no? Meron naman. O yun, sinasabi ko. Saan mo ba nakuha yung mga ganyang idea benta-benta? Kay Aling Tisay? Malamang ma'am. Sabi ko nga po yung pagbebenta-benta yan na nagiging kultura namin sa pamilya yan. So hindi na, sabi ko sa kanila, wag kayong mag-steady o makampante ng walang ibang source of income. Kaya marami na sa membro ng pamilya namin, meron na silang mga sideline. Okay? So ngayon pupunta tayo sa Santa Cruz. Paano nagaganap yung transaksyon, Timer? Ganito mama, Sige. mag-limit kami na may oras siya, kung anong oras gusto niya. Ngayon sabi niya 10 daw, nag-move ako ng 11 dahil nga kung gusto ka yan. Ayan, malapit na siguro tayo niyan ma'am. Dito lang tayo sa may Bungad. CR Bank. Ang anong kukunin mo sa kanya ngayon, mga orders? Okay, mga orders na bedsheet, Oo. curtain at saka isang blanket. Parang Okay. ito kaya tayong blanket na yun. Sabit ka pala. Sabit pala. So, paano yung bayaran nyo dyan, Timer? Paano kayo nagbabayad? Order muna? Oo. Magpap-order muna ako tapos sarili ko muna ng pera. Okay. Tapos pagka nakapagbayad na yun. Magkano naging puhunan mo dyan sa sarili? Magkano simula mo? 3,000. Okay. So, kaya 3,000 magbenta ka ng bedsheet. Bibili ka muna. Pa-order, tapos puhunanin mo muna, tapos babayaran na lang sa'yo. Okay? So, yun. So, deliver sa mga gusto ng bedsheet. Yan. So, Bedsheet, curtain na punda. ay pala, iba-iba. Isang set na bedsheet, meron lang kasamang ng 2 punda. Okay. Pwede mo siyang turn on ng cortina. Okay. So, parang kwarto mo, isa siyang maliwalas na lugar. Okay? At eto, G-Livers, subukan natin kung kaya natin magpagawa ng rockstar bedsheet. Alam mo yung kwarto mo, magiging mukha siya rockstar. So, teternuan natin Try lang natin kung kaya tayong gawan ng may ano ba yun, takip ng kama, kumot, unan, tapos may kortina. Subukan lang natin muna, G-Livers, okay?
So, yan. So, sa mga gusto mo nang mag-order, kahit wala mo na yung Rockstar, magkakaroon ka na ng page mamaya, no? Aling Merly. So, sabihin mo, saan mo pwedeng i-deliver? Hindi natin. Ship nationwide na. Oo, nationwide na natin yan. So, delivers Luzon, Visayas at Mindanao. Sa mga delivers natin dyan, ha? So, pwede po kayong mag-order. Mag-a-add lang ng shipping fee. Mura lang naman yun. So, wag niyo alalahanin yun. Ang mahalaga, kayakap nyo si Rockstar pagka galing kay Rockstar. And baka meron din gusto mag-reseller, pwede rin, di ba? Yun, sige. Kung sa paglalaba, pamamalansya, pagluluto, dagdagan nyo mo activity mo ng kumikitang gawain. Sige, invite mo na sila, mag-reseller sila. Aling Barbie. Mga nanay po na gustong mag-reseller dyan, pwede po, basta po lang sa akin, mag-message lang kayo sa page, Aling Merly. Okay? O diba? Aling Tisay, Aling Merly, Aling Irene, ano pa? Lahat sila may mga tinda na. Hinati-hati na po namin yung aming negosyo. Yung balutan sa pateros, ibinigay na natin kay joke lang. So, Aling Merly yan, message lang kayo sa lahat ng mga gustong maging reseller ng bedsheet at iba pa. At abangan nyo ang Rockstar. Tingnan natin kung pwedeng gawin. Okay? Alright, so, tayo. Tingnan natin paano ang transaction. Let's go? Let's go? Yun, delivers, nagbabalik kami, no? So, i-share ko lang tong business model na naisip namin. Pangkaraniwan naman siya, pero kailangan din natin siyang, pwede rin natin siyang gamitin. So, kasi una, ang plan lang kasi ni Aling Merly, yan, ang plan niya lang siyang magbenta-benta. Pero dahil nga, nagkausap tayo ngayon, so, ang suggestion namin sa kanya, ni Kier, maghanap siya ng reseller. Halimbawa, makakita siya ng 5 reseller. So, ibig sabihin, parang nang multiply ang sarili niya sa 5. Salip na siya yung message kay kumare, kay kamag-anak, kay kaibigan, kaklase ng college, mga ganon. So, salip na siya yung magaganon, hindi na. Yung 5 taong reseller sila ang gagawa. So, ang gagawin niya ngayon, siya na lang maglilista, mag-ayos ng mga pa-orders niya, dun sa supplier niya, tapos iisip pa ng ibang paraan, ng future ng negosyo niya, iba pa niya magbebenta. Marami na siyang pwedeng gawin ngayon. Okay? So, pwede nyo rin pong gawing business model yon. Humanap ka ng 5. Multiply yourself into 5. Okay? Para, imagine mo, kung halimbawa, dati kumikita ka lang ng 1,000 a week. Dahil 5 na kayo, di kumita ka ng 5,000 a week. Okay? So, pagdating ng araw, after a month, umanap ka pa ng 5. Times 10 ka na ngayon. Imagine mo, may 10 Aling Merly na kumikita. Alright? Okay, so, yun, isang business model. Okay? So, let's go. Delivers, eto na. Tingnan natin. Ano to? Frame up. Frame up ba yung tawag doon? Hindi nila lang muli natin sila. Wala silang helmet eh. Joke lang po. Tingnan natin kung paano ang transaksyon, ha? Ito. So, ito na yung transaction. Nagaganap ang bayaran. So, ito meet up kasi siya. Ito yung mga item. Kasunga. Hello po mga sunga po. Saan po kayo galing yan?
G-Leavers, hindi pwede yung umisip natin. So, dapat pupunta tayo doon. Hanap tayo ng gagawa tayo. Siyempre naman, nagdi-deliver lang kasi sila eh. Si Doc naman eh. Pero at least siya, nagaganap ang transaksyon dito sa gilid. Salamat po salamat. So, ito na yung mga bedsheet na kukunin natin. So sa mga gusto mag-reseller, mga G-Leavers kung kayo, message lang kayo. Let's go. First, ito na oh. Ilang set yan, Timer? 9. May bumili na niyan. Oo, meron naman. Okay. May bumili na. Ngayon, ikakas na mga bumili yan o pwedeng kakash. So, tapos, papa-order ka ulit. Okay. So, yung 3,000 mo, umiikot lang. Okay. So, sa mga G-Leavers natin na gusto mag-reseller, pwede namang dalawang bagay. Pwede magpa-order na sila doon, di ba? Tapos, magbayad na sila. Diba, meron ka mga kaibigan dyan, mga kamag-anak. So, pwede ka magpa-order na sa iba't ibang bahagi ng Pilipinas. Okay? Tapos, pag nasingil mo na, order mo na yan kay Aling Merdy. Yan. Okay? Or, pwede naman mamuhunan ka ng 3 or 5,000. Umorder ka ng worth 3 to 5,000. Ilang piraso ang ilan yung 3,000? Ilang pares? Ilang set? Yan, ilang set ba yan? Yan. Siyam? Okay. Parang ganon. So, kung ano ba, mamuhunan ka ng 5,000, di ba, bumili ka na, tapos pwede mong ibenta dyan. So, dalawang bagay ang pwede mong, dalawang paraan paano ka magkakaroon ng other source of income. Okay, so, PM na kayo kay Aling Merly. Mamaya, nandyan ang page niyan. Let's go! Let's go, let's go! What is RHC or Rockstar Holding Corporation? Yeah, when you say holding corporation, that means you'll be having different shares with different companies. So, Rockstar Holding Corporations aims to have partnership with different businesses all over the Philippines. At the present or as of the moment, what are the businesses of Rockstar Holding Corporation? We already have existing partnership with Enspire, it's an IT solution company, and Dr. Spin is a self-service laundry shop, and we also have just Rockstar Digital Solutions. So aside from this partnership, we also have Rockstar Beauty, Rockstar Skills University, and Rockstar TV and Media Production. We use the word Rockstar because we believe that lahat tayo merong Rockstar power. And that's the vision of Rockstar Holding Corporation. That is to bring out the Rockstar power within you. And that Rockstar power, pwede mong gamitin for you to have your business, to have your livelihood, or to establish a career that can help your family and the church. Can you tell us more about it, Doc? Yeah, our investors will be having passive income by investing in Rockstar Holding Corporation. We are giving 10% guaranteed for our investors annually. To join, basically, of course, we will be having a one-on-one discussion to explain what are the different businesses and how we can earn so that they have their peace of mind. Their money will be earning.